Congresswoman Sol Aragones uses persuasive speech not only to persuade her fellow congressman but also the people watching the proceedings over the application of ABS CBN. Let us dissect the speech made by Congresswoman Sol Aragones. But before doing that, let us hear first the full sponsorship speech of Congresswoman Sol Aragones. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, honorable members of this committee, I speak today based on a very deep and personal knowledge and experience about the subject matter of our legislative action as representatives of the Filipino. As representatives of the Filipino, we are tasked to conscientiously determine whether or not the applicant network, ABS-CBN Corporation, is qualified to be granted a legislative franchise in the very same way that others also granted the same privilege, subject, of course, to similar requirements as provided for clearly by our existing laws, rules, and regulations regarding the grant of franchise of this kind. Mr. Chairman, honorable members of this committee, about 20 years ago, I applied for a job at this network and was accepted as a researcher, writer, and then I became a segment producer, and then I became a news reporter, and then I voluntarily retired as a program host about 7 years ago. In my 13 years as an employee of this company, I remember so many stories of hopes and dreams, of chances and choices, of struggles and triumphs, of love and everything, as in memories that will last me a lifetime. But there is one thing I can never forget. ABS-CBN was not only interested in reporting the news, but it went above and beyond the obligations of a broadcast network by helping those in need, no matter how few they may be, no matter how far they may be. Truly, simply, ABS-CBN stood for then, as it stands for now, in the service of the Filipino. Ako po mismo ilang beses, pinatakbo ko kung saan may bagyo, baha, sunog, pinapunta kung saan may lindol o landslide, at kung ano pang mga sakuna, parating nakasunod ang SAGIP KAPAMILYA, tumutulong sa pamilyang Pilipino. Ako po mismo ilang beses pinapakover sa akin ang mga inabusong bata sa kamay man ng kanilang sariling magulang o sanhin ng digmaan sa kanilang bayan. Parating nakasunod ang Bantay Bata, tumutulong sa batang Pilipino. Ako po mismo ilang beses pinareport sa akin ng mga kwento ng mga magsasaka, ng mga mangingisda, ng mga kabataan, ng mga out-of-school youth doon sa mga lugar na may panganib sa kapaligiran o iba pang hamon na nagbabagong panahon. Parating nakasunod ang Bantay Kalikasan, tumutulong sa kinabukasan ng mga Pilipino. Mr. Chairman, honorable members of this committee, relief goods for more than 12 million Filipino victims of calamities since 2009, hot meals in soup kitchens for more than 130,000 Filipino victims of calamities, more than 600 classrooms built and repaired since 2007, almost 300,000 scholarship grants for students in 68 provinces, 32 bakery projects, 10 water facilities, among many others, in a very long list of support from SAGIP KAPAMILYA with the help of various partner organizations and generous hearts of their donors. More than 2 million Filipino children provided with medical, educational, legal, and other kinds of support for 23 years already, in addition to school-based and community-based workshops and other forms of advocacies and assistance to neglected. All of this and many more is what ABS-CBN is all about, over and above the news and entertainment. It stood for then, as it stands for now, in the service of the Filipino. This is my personal knowledge.
This is my personal experience, and I am sure that all of the more than 11,000 employees of the company at present know and experience the same. Alam ko pong nauunawaan niyo ang pinanggagalingan ko bilang isang dating empleyado ng istasyon. Mga empleyadong umaasang magpapatuloy pa ang kanilang hanap buhay, magpapatuloy pa ang pangarap ng kanilang mga anak, magpapatuloy pa ang Kapamilya Network sa serbisyo sa publiko. Kaya ito po ang aking masidhing kinatatakutan. Lahat ng tulong na ito para sa pamilyang Pilipino, para sa batang Pilipino, para sa kinabukasan ng Pilipino, kapag walang bagong franchise, ay magiging bahagi na lamang ito ng isang lumang kwento na noon ay ganyan, na noon ay ganito, at ngayon ay wala na ang lahat. Pero umaasa po ako na hindi dito matatapos ang kwento ng ABS-CBN. Mr. Chairman, honorable members of this committee, as a representative of the Filipino, in the service of the Filipino, I proudly sponsor the grant of franchise to ABS-CBN. Maraming salamat po. Indeed, it is an excellent speech made by Congresswoman Sol Aragones. It is emotionally appealing one. In her narrative, she made ABS-CBN the hero, while the government the villain. Now may I present to you the opening statement of Congressman Marcoleta. Kailangang marinig naman ano ang saloobin ng kabilang panig. Nagsimula po kasi mula doon sa authors natin ang kanilang advocacy. Tinanggap po natin yon. Sa panig naman po ng nag-advocate kung bakit ayaw nila, ayaw po ba nilang marinig ito? Natapos po ako doon sa pagsasaysay ng mga pagtulong at wala naman pong debate ron sapagkat sabi ko nga, ito'y matatala sa kasaysayan ng ABS-CBN. At walang sino man ang makakaagaw nito. Ito'y magiging alamat para sa kanila. Wala pong issue doon. Ang tinatanong lang namin, gagawin po natin ang pagtulong. Bakit hindi? Pero masarap po ang tumulong sa kapwa kung nakalagay po lahat sa batas. Ito po, binanggit pa po yung press freedom. Hindi po kasangkot ang press freedom. Bakit po? Ang pinag-uusapan natin dito, prangkisa eh. Ang ABS-CBN po, merong radio and television broadcast. Ano po ang issue doon? Yung prangkisa ng frequency. Hindi po, wag po nating ikukumpara sa print media. Ang print media at saka broadcast media, hindi po pareho. Wala pong prangkisa ang print media. Wala pong prangkisa sa tinta at saka papel. Nagkataon po, yung frequency, ito po'y pag-aari ng Estado, limitado ito, kinakailangan nating i-allocate. Kaya po nire-regulate ng Estado. Yun lang po ang issue doon. Meron po isa sa kanila nagsalita. Kasi po, nabanggit, kung ikaw hindi nag-comply sa batas, huwag kang magpalabas. Nabanggit po, baka naman merong kumumpas para huwag magpalabas. This is a very serious inference, Mr. Chair. Sabi ko nga po kanina, dapat wala po yung ganon. Ang totoo po, wala pong kumpas. Si Speaker Alan Cayetano, hindi po kumpas. Sa ningas po ng kanyang mga pakiusap na kinakailangan lumabas ang totoo para sa kapakanan ng taong bayan. Kaya lang po ako nagsalita. Hindi po kumpas. Yung ningas ng advocacy ni Speaker Cayetano ang pinanindigan ko. At naging lakas ng loob ko para isiwalat ang nalalaman ko tungkol dito. Ikinumpara po yung PDR kanina sa ticket ng karera. Alam po ninyo kung pagkakapareho lang sa totoo, yung kabayo. Sapagkat sa karera, nakapiring po yung kabayo. Ang gusto lang makita nung hinete ay yung direksyong tatahakan. Di po ba maganda alisin natin yung piring ng kabayo? Para malaman po ng lahat. Meron pong nagsabi rin kanina sa kanila, puwersahan po ang pagsasara sa ABS-CBN. Hindi po. Sa record po, voluntaryo po sila na nagpinid ng kanilang istasyon. Yun po, wala pong nagpuwersa sa kanila. Kung talaga pong lalaban sila sana sa korte, hindi sila nagsara. Tama po na naman si Speaker Cayetano. Kasi po, kahit na po kayo makareceive ng cease and desist order,
Wala naman po halimbawang court order na kinuha. Kahit na po sinong tao sigurong pupunta sa kanila, bakit kami magsasara? Meron ba kayong court order? Eh di dapat nilaban nila. Nagboluntaryo po silang magsara. Meron pong nagsalita kanina na meron siyang resolution to act without delay, proposing another 25 years. Mr. Chair, mga kasama, mga kababayan, ang prangkisa po, sinabi na natin, is a special privilege. Wala pong iniwan sa isang taong nanliligaw, isang binatang nanliligaw. Maaring karapatan po niya ang manligaw. Hindi mo maikakaila sa kanya yon. Ngunit kapag meron na po siyang napusuan, hindi niya po pwedeng sabihin sa kanyang, sagutin mo ako sa ganitong pagkakataon o sa ganitong mga panahon. Hindi po. Kinakailang suyuin mo po siya eh. Tayo po, hindi tayo sinusuyo eh. Alam po ninyo sinabi ng ABS-CBN, inupuan natin ito eh. Napakaraming masasakit na salita. Is a franchise a demandable right? Sa totoo po, Mr. Chair, mga kababayan, kahit wala pa pong pagkukulang halimbawa ang ABS-CBN, nasa constitution po natin, pwede pong alisin sa kanila kung ito po ay sasagot sa pambansang kagalingan. Nandyan po. Kahit hindi ka lumabag, sapagkat ito po ay isa lamang privilege. Kaya po kung sasabihin natin, to act without delay, baligtad po ang nangyayari, Mr. Chair. Napapansin po ba ninyo at maring napapansin ng ating mga mamayan? Tayo na po ang nagtatanggol eh. Wala pa po akong nakita na talagang masigasig ang ABS-CBN. 3 po kasing standards ang dapat nilang ipakita. Kung ang pag-uusapan ay prangkisa, are they legally, financially, and technically qualified? Sa mga susunod nating pagdinig ito, makikita po natin. Congressman Ngayon Marcoleta, po, ito Congressman po, Marcoleta, reminder lang po, paki-wrap up na lang po. Ito po, magra-wrap up na po ako dito. Ito pong nabanggit uli yung mga manggagawa. Kagaya po ng sinabi natin, nakalulungkot po talaga ito. Ang Congress po nakikipag-sympathize sa kanila. 11,000 workers. Because of that, Mr. Chair, I will wind up, but I will respectfully place on notice ABS-CBN that I will be requiring from them the following: to submit to the House of Representatives, particularly ito pong dalawang committee na gumagabay sa atin. Number 1, 2018-2019 ALPA list of withholding tax report of ABS-CBN employees to the Bureau of Internal Revenue submitted and received. 2018-2019 ALPA list of contributions made by ABS-CBN for its employees to the Social Security System, submitted and received. 2018-2019 ALPA list of contributions made by ABS-CBN for its employees to Philippine Health Insurance Corporation, submitted and received. 2018-2019 ALPA list of contributions made by ABS-CBN to the Home Development Mutual Fund or Pag-ibig Fund, submitted and received. 2018-2019 ALPA list of the contributions of ABS-CBN to the Employment Compensation Commission and the Bureau of Local Employment of the Department of Labor. List of pending labor cases at the National Labor Regulations Commission filed against ABS-CBN. Magkakaalaman na po tayo kung totoo po talaga yung 11,000. Kung hindi po nila isasubmit, Mr. Chair, I will ask the offices I mentioned here, subpoena duces tecum ad testificandum. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you. Ayan po, narinig po natin ang pahayag ng magkabilang panig, ang mga sumasang-ayon at di sumasang-ayon sa pagbibigay ng panibagong prangkisa sa ABS-CBN. Manatili pong bukas ang ating puso't isipan sa pagsubaybay at pakikinig sa usaping ito.